Yay! Hello there mga kabangbang! Don't forget to subscribe to my YouTube channel. There you go. Papunta tayo ngayon sa Robinsons kasi may shop po na nag-invite sa atin sa kanilang grand opening. So if you are curious kung ano yun, let's go! Yay! I am here at Jaro. And ayun no, kung anong sasakyan ko. Jaro po. This is from Jaro Plaza. Yay! We are finally here at Robinsons and dito po tayo sa Ledesma Wing. Ayun! Extreme Appliance! Pwede ba mag-register? Sala, or your living room, your dining room, your kitchen, your bedroom, kompleto lang po lahat. Right now, we're giving free installation for all our split-type aircons, washing machines din natin, refrigerators, freezers, etc. Tapos, hopefully, welcome din namin sana kayo kasi kaka-open din namin yesterday sa Robinsons Hall. And the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 3, 2, 1! Robinsons Place, Iloilo. Yes po, sa city proper. And they have special promo for you. Alright! Tagari kita nga ko nga gusto kung magbakal kita sa washing machine, may libre nga plancha. Para sa mga fashionista, para gini sa inyo ang libre nga plancha. Sabi nyo pang fashionista lang, no. Kung ikaw mahilig man mag-video sa balay nyo, kinanglan isang speaker, are, may libre kita nga microphone for you. Yes, you're right. Kag dirigi kita bagay kung sa mga mukbangers da kamay magkaon, you buy a refrigerator kamay libre kita nga mukbang for the rice. Yeah, this is rice cooker for you. Diri lang once again sa Extreme Appliance at Robinsons Place, 2nd floor sa Ledesma Wing. See you here. Is that free? I got 3! And look in front of me, Sir Adrian. Hi, Bob! Yes naman, Sir Adrian. Among all the provinces, di ba? This is the 44th branch ninyo sa Philippines. Why Iloilo? Kasi partial talaga sa initial plan kasi di ba may nauna sa mga progressive na cities, no? So yung Iloilo sa priority. Yes, thank you so much for having Iloilo as part of your priority cities. Welcome to Iloilo Extreme! Congratulations to everyone who lost their dealer.
Yes! Wow! My favorite part of the program. Since kapoy nakita sa atin naka-zumba, let's eat here at Prince. Ang friends ko. Sorry. Excuse me, baker, kuya. Baker, kuya. Namit. You will have a chance to bring home XTREME Mabuhat kami ni Mama Saon! When we watch you guys down the street to pick one day. Ako! Ay, kapos lang nga, landuan. Speaker na ini. Ano lang? Imo ka jingle? Grabe! Congratulations! Congratulations, ma'am! Zumba! Diri kung sa DN appliances man ang ginapangita mo, hindi pwede nga pwede lang. Dapat sigurado ka. Visit XTREME Appliances! Oh yes! Kung ang XTREME Appliance sa Robinsons Iloilo is the 44th branch, now we are here at Robinsons Place, Jaro, to check their 43rd branch. Yay! Ano po na to? Si Ma'am Jeline. Ma'am, din galing kita subong? Diri gali kita makita sa sa third floor opposite sa cinema sa Robinson's Jaro beside Nail Spa and admin sa Robinson. Ayon ka, you know, may araw pagkikita big news kaya nga itong grand opening promo extended until December 17 kag may paraffol pagkikita mo, no? Yes, kung mubakal ka mo sa ngamon anything diri nga appliances sa XTREME, may chance ka mo makadaog sa XTREME Home Makeover diri sa Robinson namon nga branch. And with a minimum purchase of 5,000 is equivalent to 1 raffle entry. So may chance ka mo makadaog, pwede lagi ka mo kadto diri sa amon para mo grab sa amon mga promos and more freebies. Ayon, so diri lang kita sa Robinsons Jaro, kagagina sa may Robinsons Iloilo, kag definitely mabakal gid kami kay ang nanay ko gapilit na to. Ano na, tanaw mo na eh?
Makakala ko sa plancha, kaya pangayo siya yung hindi sa plancha. May convict sila ka. Fire. Bakal ka? Kung may budget ko eh. Back in a man, Extreme Appliances. Yay! What did you buy, Mother? What's that? It's a plancha! Para kanino yan? Candy. Ayun! Early Christmas! Yay! Bye-bye, everyone! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!